Welcome back again. So this video guys, nagdala po ako ng bigas, 5 kilong bigas na mais, at saka yun din ako nabili ditong scallops, at saka yung lato, fresh lato po, para ulam namin mamayang tanghali. Yan, dito po talaga ako dadaan patungo dun sa farm. Yan napakabundok, tungason kayo guys. So yan so yung paligid dito, napaka-overlooking po yung area. Nakarating ko lang galing sa Katmon. Lagay ko muna tong mga gamit ko patungo dun sa farm, kasi dun po ako mananghalian. Kasama ko si nanay at si tatay. So ito yung ulam namin ngayon, itong scallops at saka fresh na lato. Yan, malapit na po tayo. Dito, ito yung daanan patungo dun sa farm. Yung sasakyan po is makapunta po dito yung sasakyan, pero yung 4 wheels, pero pag 2 wheels lang mahirapan po, kasi yung daanan is napaka habog or tungason kayo.
Yun o, yung mga dragon fruit na. Araw-araw po talaga, ganito yung ginagawa ko. Para ding exercise kasi yung daanan dito patungo dun sa bahay na ni tatay. Napaka tungason. Yan o. Wow, ang ganda. Napaka fresh na ang hangin. Fresco yung hangin, guys. Very organic po talaga. Yan o. Pawis na ako. Hagal na hagal. Dito na tayo, guys. Yan, kita-kita nyo yung mga dragon fruit. Ang daming flowers. Ayan, so dito na po tayo sa bahay ni Tatay Andres. Ayan, so i-prepare na po natin yung ating mga pinadala. So ito yung ulam namin. Saka meron itong lato, fresh lato. At saka yan o, mga scallops. So lulutuin ko na po ito. Unahin natin yung scallops kasi madali naman yung scallops. At saka itong bigas. Dito ko muna ilagay yung bigas. Ayan. So ayan guys, ingredients na ilagay. Kung hindi, tubig lang. Ayan, so hugasan na natin ng tubig.
Ayan guys, luto na po yung ating scallops. Ayan, yan na po. Luto na po siya. Ayan o, so tapos na po tayong mag-prepare. At saka handa nitong ating lato. At saka yung scallops is luto na po. Yan o yung sauce natin para sa aming pananghalian. So, for more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Maraming salamat guys. Thank you for supporting me. Bye-bye. Paalam.